To. Ayun, nakabot na. Indo tay. Oy, ikuan na, i-movie mode na. Movie mode? Oy, movie mode. Syak! Sulo ka na, bagi doon. Galing oh! Paano yan? Plus off. Ano yan? Portrait? Galing. Ay, dapat i-video ko na lang to. Ah. Galing, no? Ilan to, mga 2 minutes? Yeah, meron mo ano. Napa. Yan o. Armageddon. Yan. Galing, ito mo siya. Hoy, kamera, nangyari sa'yo. Galing ito. Synchronize, no? Synchronize. Oo, siguro may ano ito. Controlled na siya. Synchronize na. Computerize na. Ah.
Ah, laki. Galing. Parang sudubat gumura dyan sa kapila. Yan, yan, yan. May taas, no? Galing na yung mga taas, no? Galing na sa taas, no? Ah! Hindi siya, malaki. Ah! Woo! Woo! Ganda. Ano, ito yung pinaka-the-best na fireworks. No. No? Oh. Baka yung sa World Cup din, pinag-isa na lang. No? Alay. Oy, kamera, ano nangyari sa'yo? Manghalaan daw muna. Ayos yun. Takot. Bakit?